Hi! Hi, this is Elle and we're here at another room makeover. Ang makeover kong room ngayon is itong kwarto ng pamangkin ni Yusef, which is technically he's my nephew-in-law. And damit ko yung bata na yon, 4 years old pa lang siya and sobrang cute niya talaga, baby pa. And ngayon, cute pa din siya. Pero he's now 18 years old and on his way to college. Kaya yung parents niya wants to gift him this brand new renovated room para sakto pagpasok na ng college, ang ganda ng kwarto niya, diba? So yun, nandito kami sa middle na ng renovation. Pero bago ko ipakita sa inyo ano yung mga plano namin and ano yung mga gagawin namin dito, I'll show you first kung ano yung itsura nitong kwarto before. Kapag kami mga client ako, I ask them to send me pegs, inspiration images, ano yung gusto niyong look ng kwarto niya. So, yun din yung pinagawa ko sa kanya. And ito lang yung paisa-isang image na sinend niya sa akin. Yun lang, wala siyang ibang sinend sa akin na image. So, parang okay, kung yan lang yung gusto mo, is we'll make it happen. Dahil yun lang naman yung request niya. Kaya ayun, papakita ko sa inyo anong plano namin for this room, ano na yung mga ginagawa namin during the renovation. And abangan niyo later, I'm excited to show you kung ano yung kakalabasan nitong kwarto na to. So, ito na yung room ng tinanggal na yung cabinet dito and wala nang gamit. So, ito yung plano ko. Sketch lang to para at least may idea kami. Ayan yung wall na yan. Magkakaroon kami nitong accent wall. Dito yan mapupunta. Magkakaroon ng mga shelves dyan. Dito sa side, papagawa ng closet. So, dito naman sa kabilang side, dito yung desk niya. Dito, mapupunta yung TV. And meron siyang shoe rack dyan. Tapos maglalagay kami dito ng isang floating shelf. Ito naman yung sketch ko. So, andito ako ngayon for another room update. Eto na! Sobrang cute! Ayan yung accent wall na sinasabi ko sa inyo. So, of course, obviously, hindi pa siya tapos. And magkakaroon to ng mga wood trims kasi ngayon ganyan siya. So, ito, yan na yung bed niya before. Para hindi na kami bibili ng mga bago, we reuse most of the furniture. So, yan yung desk rin niya dati. So, we'll just refinish it. Papagandahin lang namin. Nandyan siya sa wall na yan. Dito, gumawa kami ng TV console / shoe storage din niya. Ito na yung kanyang closet. Ito, existing na niya yan na dresser. So, sayang naman dahil okay pa naman siya. Pero ang dami na yung mark. So, ipapa-repaint lang namin. We'll have pin lights sa corner ng room. Magkakaroon kami ng center light dito. So, I'm here at home and gagawa ko ng simpleng DIY lang para dito sa bedroom makeover natin. Meron kaming 3 frame na ganito, pero hindi pa siya nakapag-decide ano gusto niya talaga i-display, ano gusto niya ipaprint. So, okay lang yun dahil lang ang mga bahay naman natin or mga kwarto nag-evolve naman yan hanggang nag-iiba yung taste natin or yung mga hilig natin. So, walang problema doon. Pero syempre, ayoko naman mag-display ng ito lang. I'm sure ilan sa inyo yung nagbumibili ng frame tapos sobrang tagal lang naka-display doon, ibang pamilya, yung mga model, ang tagal lang naka-display dun sa bahay niya. So, kung gusto niyo ng simpleng way lang to personalize yung mga binibili nating frame habang hindi niyo pa alam ano yung gusto niyo ipaprint na images. So, gagawin ko is, gagamitin ko yung kasama niyang papel, which is ito, and yung backing na kasama niya, which is ito. Ayan, ito yung backing na yun. Dito sa white na part, yung pansinin niyo, nag-practice ako mag-drawing is, magdudoodle lang ako using pencil pen ng random images lang. And ika-cut out ko siya, tapos ididikit ko yung kinut out na yun dito. So, tignan natin anong kalalabasan ng DIY na yun. So, ito na yung mga nagawa kong illustrations or doodle for the DIY art. Abangan nyo na lang yung itsura yan mamaya sa bedroom. Tapos na tayo sa bedroom makeover and andito na ako ngayon sa loob ng room. Ang dilim kasi sa hallway, kaya dito na lang ako magsa-start. So, let's go! Ikot na tayo. Ayan na siya! Cute, diba? Ayan, tapos na yung tour. Bye! Hindi. Mag-start muna tayo dito sa door niya. Simple lang naman to. Pina-paint ko lang nitong accent na blue. Dahil meron kaming blue dun sa wall, meron din kaming blue dito para medyo may balance yung room. May mga blue throughout the space. So, dito naman sa isang wall niya is, ayan, yan yung kanyang media wall, dyan din yung kanyang study area, and storage niya for books. So, dito
dito ko na rin pinalagay yung storage for the shoes. Kasi before, nandun lang lahat sa floor yung shoes niya. So ngayon, nagawa na kami ng custom na cabinet para dun sa mga sapatos. So dito tayo sa study area niya. Itong desk na to, actually marami dito sa space na to. Ang nire-use lang namin yung luma niyang furniture. Nire-finish lang namin, pinaganda lang namin ulit. Para syempre, makakatipid. Tulad nitong desk na to, vintage piece to, kaya talagang kailangan gamitin ulit ito. Dahil desk wala sa lifetime. Pinare-finish lang namin siya ng konti. Pero, yan na yun. Nagpalagay kami dito ng desk lamp niya. Pinasabit na lang namin sa wall para hindi na siya nakakastorbo dito sa desk niya. Hindi na nakakabawas ng space. And, yan. Yan lang yung nag-iisang white light dito para at least pag nag-aaral siya, hindi nakakaantok yung ilaw, diba? Nagpalagay kami ng shelf. Yan, dito sa taas ng kanyang media and study area. Dahil mahilig siya sa books, mahilig siya magbasa. So, hindi ko alam actually nasa na ibang books niya, pero I'm sure eventually mapupuno niya rin yan. So, dito naman sa kanyang storage wall, storage area niya to. Itong drawer na to, ito yung pinakita ko sa inyo na parang laminate siya na luma na ang tagal na namin nabili nito. Pero ayun, dahil gumagana pa naman siya, okay pa naman yung mga drawers niya, pinarefinish na lang namin, pinapaint ko siya ng same nung isang shade ng blue dun sa accent wall. Etong closet is built into, pinagawa namin. Wala. Inartahan ko lang, nilagyan ko lang ng design yung mga doors niya. Etong nakita niyo tong charcoal gray na to, nilagay ko rin may charcoal gray dun sa kabilang side nung bed niya. And yan din yung color nitong TV table slash shoe storage niya. So, yun yung theme dito eh. Yung mga colors na ginamit ko, pati mga finishes. Scattered siya throughout the room para may balance, may sense of balance. So, pinilagyan ko to ng frame para wala lang, cute lang siya. And, ito yung cute pinagawa ko. Yung accent wall is mga hexagon siya. So, nagpagawa rin ako dito ng hexagon na handle. Ayan. Cute. And, eto na yung ating DIY na artwork. Cute lang yung kinalabasan, di ba? Pwede na. I mean, for the meantime, cute naman siya. And siya yung nagsabi sa akin, siya yung nagbigay sa akin nitong quote na to from, I think, favorite author niya. So, Pisces siya and aliens. Wala lang. Cute lang. And syempre, itong pinaka-favorite part ko nitong room na to. And tatabi lang muna ako kasi ang weird na nakikita niya ako sa salamin na nagsushoot mag-isa. Is itong, ayan, yung wall na yan. Ito yung accent wall dito sa bed area niya. Before, meron dyang cabinet dati. Tapos, nung pinatanggal namin siya, meron palang poste na nakatago dito na hindi ko alam. So, hindi naman namin masasagad yung bed doon. Kaya, pinakover na lang namin to para dun sa accent wall. And nag-iwan kami dito ng mga shelf para sa storage. Tsaka side table din niya kasi wala na ditong space for a side table. So, yan lang kasi yung kaisa-isa niyang peg, di ba? So, kaya gusto ko yan yung pinaka-focal point nitong kwarto na to. Yung bed, yan yung dati niyang bed, existing yan. May drawer yan, pinaayos rin lang namin. And, yung ilaw, ayan. Diba? As for the layout naman ng room, before, yung bed niya, nakaganon. Nandun yung paahan. So, ang ginawa namin, change namin yung orientation niya para meron ditong space for the desk, for the TV, may walkway ka. Maluwag yung walkway around the bed area. So that's it for this makeover. I'm happy na I will get to see this room often kasi andyan lang yung tiny house. Ayan, yung window na yan. Yan yung bahay namin. So, hindi ko alam kung sabi ko na pero yun. Magkapit-bahay lang kami. Anyway, simple lang naman yung ginawa namin for this room. And gusto ko siya kasi feeling ko apt siya for a college student. Pero, mature naman siya. Pero at the same time, ang fresh pa rin niya and young. Pwede ba yun? Mature pero young. Anyway, you get the point. Basta hindi mo siya pang bata. So, if gusto niyo itong makeover na to, like this video and subscribe to my channel for more makeovers, design tips and advice, tsaka mga DIYs. That's it for now. Bye!
Hey, Chase. Ako. Camera. Look behind you. Scary. Could you open the window? Yep. Gumagana yung blinds. Tada!